Dito sa Davao Doctors Hospital Renal Replacement Center, ang iyong kaligtasan at kabutihan ang aming inuuna. Ang mga doktor at hospital staff ay nagsusuot ng tamang PPE. Mahigpit naming sinusunod ang mga safety protocols. Tinitiyak namin ang regular na paglilinis at pagsasanitize sa lahat ng sulok ng center. Sa kabila ng pandemya, lagi kaming nakahandang mag-alaga sa iyo. Patuloy naming pinapahusay ang aming serbisyo at pasilidad upang mas maalagaan namin kayo. Nagsusumikap kami magkaroon ka ng isang kasiyasiyang karanasan upang mapagaan at mapawi ang iyong nararamdaman. Ano man ang mga hamon na dumaan, huwag kang mag-alala. Safe at alaga ka rito sa Davao Doctors Hospital.